Magandang araw po mga kaibigan. Welcome po sa isa na namang family vlog po namin. Dapat sana kakain kami ng leftovers ngayon, pero inisip ko parang gusto kong i-treat yung pamilya ko. Bibihira lang kasi kumain sa labas. Kaso lang, kanya-kanya kaming gusto. Kaya ito ang gagawin namin. Okay, Jax Boy, ano sa'yo? McDo for me, please. Okay, McDo. Jessica, ano sa'yo? LA Crawfish, Anong meron doon? seafood, wings, pho. Sige nga. Jiro, anong gusto mo? Pizza. Pizza kay Jiro? Kay Jiro. And para sa akin, parang feel ko mag-Chinese takeout. Chinese Para may takeout. kanin naman. And ganito kami papili dito sa Wheel of Names. Spin the wheel. Oh, Ganyan. sige. And then, Jax, ikaw magpindot na. Okay, Jax, game. Tap the spin, bilis. Pindot. Go! Didididididon, walang Sige. Panalo ah. Jax, one, McDo! Okay, McDo. Ito na, papunta na kami sa McDo kasi nanalo si Jax. Anong babilin mo sa McDo? Kids meal. Kids meal. Talaga lang ha. Cause I'm a kid. Naalala ko yung unang McDo ko sa Pinas. Nagulat ako. Okay. Kasi may kanin. Pero hindi lang kanin, may spaghetti pa. In the Philippines Di yan, ba? McDonald's. Grabe. Ito makikita niyo yung pagkakaiba ng McDonald's Oo, mamaya. Papakita walang- natin yung menu. Walang kanin dito, walang Walang fried spaghetti. chicken, walang spaghetti. Di ba may breakfast din sa McDo sa Pinas, di ba? Meron din. Yeah, di ba Yung may- silog, di ba? May Oo, may silog. silog Parang din Jollibee. sila Wala Dito kaming wala. silog. Mga sandwich lang. American breakfast. Yan yung nakakamiss sa McDo sa Pinas. Ang sarap magkanin sa McDo. Gawa kaya tayo ng sarili natin McDo dito sa US. Kuya Na may Jake. kanin. Puro Filipino lang yung customers natin for sure. McDo. Talagang paborito ni Jax. Kasi may toy sa bawat Happy Meal, di ba? Happy Meal is life. Yes, boy. Ang swerte. Thank you. Have a good day. You too. 25.50 lang. Nakakatakot. Noon, mura lang yung McDo, pero ngayon, ang mahal. Pag uwi, before mo buksan Jax para hindi matapos here. Start with this. Start with this too, tatay. Ayun, libre. Jax, do you remember what's mommy's first job dito sa US? Whataburger. That's right. Tama. Yan yung unang trabaho ni I know what Mami. the second one is. Which one? Walmart. Walmart. That's right. Daddy and Tito used to get Whataburger for free. That's right. Libre sila lang. Oo. Oh. Gabi-gabi, pumapunta kami sa trabaho ni Jess sa Whataburger. Mhm. Yan, nilalibre ng isang malaking burger, tsaka may fries pa. Dahil favorite ako ng mga manager ko and GM ko. Si Jess daw ang pinakamasipag doon. Hindi nila alam na masipag talaga ang Filipino. Daddy gets so many followers because he's the biggest one. That's right. Pinaka-pogi yan ah. Buti na lang sinabi mo yan, Jax. Jab Jax, pinaka-pogi dati, di ba? Oh, thank you, Archie. Aba, ang haba ng hair ko. Andito na ulit sa bahay. Okay. Okay, saglit lang, kain na. Ayan, andito na kami sa bahay. Kumakain na yung mga bata. Nauna na. Mamaya yung Aba. boy. Kakain mo na. This is the J. What? J for Jax. This for you. Oh, J for Jake. Ayan, ito ang pagkain ko. Big Mac sa akin. And kay Jess naman, para sa ating reyna ng bahay, Chicken. meron siyang chicken sandwich. Na spicy, syempre. Mahilig yan sa manghang eh. Here, sa'yo na yung fries ko. Hindi ko pa. Ayun, sige, kain na. Ano, Jax, masarap? Mhm. So much to rock. Mm. Thank you. So, yan lang muna po yung vlog po namin ngayon. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa simpleng dinner po namin ngayon. Agyaman at isuporta tayo amin. Maraming salamat po. Ingat! Bye! Ingat.